Ang pa ng ayos ko. Magkano kapitgan sa kapitgan. Na. Stop me. Kapitgan, no? Babae ko yung ayos ko kapitgan mo. Stylish. Oo, bumalik para stylish. Go, bakla. Bakla rin. Alam ko. Ay. Balik na nga yun. It's good ang mga ina dito. Ako. Yung dapat ay kanya din. Sa baba, ang magumat sa baba. Yung po. Magpaba na. Dito kari ore. Bro daw. Pero kasi Baka rin sarap lang. ako. Oy. Ano ba? Palanik ba? Ito din. Hindi. Sir. Someone. Baka naman yun. Baka naman. Wait. What? Wait now. Tama. Hindi ko iyan. Tambak ka lang. Ano? Mag-engage ka ba?
Bakang baboy na si Lolo. Blood. Rasa Melio! Iba nga ito, pamilya. Stop ka rin. Hanggang si Leo, si Jay. Mag-stop ka. Lumukso ka lang mo, dapat ka dyan. Jay. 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 Hindi lang, Jay. Hindi ako na. Red. Red. Ano gusto daw? Hindi ako na nito, Jay. Hello, Lina Red. Makalusot ka pa mo dyan? Like one adult. No, adult. Sarap. Sige. Adulo yan sa adulo. Makaluman yan ninyo. Hindi na mag-ibig. Ako mong kaya na, pwede. Kumasok. Batang lawaw. Mayari, tabang-tabang. Ada naman. Awal-wal. Maraming magandang kapakaan. Peace. Okay lang yan, Jake. Bawi. Even years. Alam? Ano? Tama. Kaya ito sila. Ay, nangyari. Siyempre pa. Hindi mo gawin natin. Group of globes breaking out. Luyo na nahay, makatito ng tulog-tulog sa rahay. Tumubog ko magkakaroon. Scary Mary. Kabilang pa rin. Ang gusto lang, lang. Hello, dahil ka na ako pa na? General. Tapos ang pangulo. Ang sarado rin doon. Ano daw, daw. Tama. Oo, nakasarado ka daw. Alis na dyan, mga ganda. Kulong ka, ganda, lulus. Ginagawa sa raid. Para na, kung na-birthday, gumatay. Wow! Hello? Tapos na From nothing. Tama, daw, baby.
Pinag-isipin mo. Ako na. Teka na! Ay, Ano na ito? Okay, parang oh, oh. namagayin mo. Bota. Okay. Okay. Kung ano ko ay 1,000. Maibibigay. Tama, kahit pa yung mineral. Ano pag akong mineral? Tama, ang diamond bro. Mineral. Okay, nag-update naman sa kulang. Yula! Inutan mo ba ninyo? Ubus. Wow, malayo pa. Wow, ang malayo pala. Lucy. Mineral. Lucy. Nakaganda mo sa hindi ng pangalan. Ay, dipit. Dipit na ano? Ay, dipit. Dipit suwa. Bubo kaya? Kakainin na yung mo pa sana. Takot tulong. Ganyan, pwede na. At ang jikot magbuka pa. Sige, din. Magbuka ba ka? Hindi mo. Dayo kang kayo mo. Kasi, Pwede ka muna sa lang. At nasa ako, ay tatry.
Hanap nila pagkatayo sa pagkatayo. Monog lang. Monog lang. Easy ba? Duwag sa duwag klase. Ay duwag ito. Nalala. Duwag alit, duwag kaya. Kaya, duwag bado, or dito. Monog lang. Malam din sa uya. Ah! Tapos ko na lang ang grabe. Ano ba? Ang guloy ito yun din sa computeran. Hindi ako na Coca-Cola dito. Sihan? Sihan, ito. So, di ka ginamit yung system dito dito. Sihan rin. Ako dito. Mag-share mo na yung doon. Sihan lang din. Taas. Ano? Oh. So, mapansin ko ang gaganap dito. Ako na legend ko eh. Lord. Huwag antay ka sa angay ko. Ipakatis ka naman rin. Ray, magwan ka Ray. Magwan. Yan. Alam mo. Focus ka Agad na na lang po ang kangayo. Agad ka na nga ito po. Kahit na ang higdaan mo. Ang higdaan mo. Anak ko lumulog lang. Ang nasa bitin ko. O, duman na. Bako dyan. Bako dyan. Kasi ano gusto na niya dyan? Umuo ka. Pizza. Umuo ka. Pero magkasusunod ko wala ba? Ako. Dito na pizza. Ano? Ano na yan? Pizza dyan. Tapos ko, yan. Tapos bagong bata. Mana ka mo ba? Yun kasi yan. Sunod na iba na. Ano naman? Laban. Dapat yun. Sa kamutalit na. Girit, So, paano naman? Di ka na magkaon. Matog na sana. Saka na-review. Alam mo, naibinig ko. Rupli ko sa lang. Ayan, ano ka? Oo, mahanap ito. Wala daw classic. Hindi ako. Wala pa daw classic. Sister. Ano ko? Ano ko? Huwag yan. Kami doon! Doon! Buang mo sa pangaran.
Yung kabunaw, tatlong katlong. Hindi mo awag ka? Oo, talaga. Lakas mo na. Ano malakas? Ah! Ano malakas? Hindi mo na. Kaya mo. Hindi ka sana. Yan, sana. Para may ka ang ayaw. Oo, para may ka. Ah. Yung pang bagusin ako sa baba, nagdagdadi ka man. Kahit ka sa bus. Gumawa ang tao. Gumanda lang kasi, oh. One. Diba no, babaan niya no? Hindi na babaan no? Hindi naman. Diba pwede tapos nito? Pero pag yun, Oo, magtago. wala nga butis eh. Ito. Wala nga butis eh. Nabutin niya ako sa ubas. Tapos ka na bigay. Buti eh. Bako bara ka. Barakas naman ito. Ay, parehas si Danduan na sa ubas. Tama ka. Tama nga niya. Kaya ka nga, butis eh. Galing nga niya kung tawag. Pinatawag talaga ako. Di ba ko pa? Wala kang hype ka rin. Umalik ka dyan. Magtago ka na. Di pa pinatawag. At ka, epektin mo ka man. O, ikaw pag ito duman, so duman. Tumukaw ka. Maikutan, baka magkaroon sa ng saro. Maikutan na rin sa ulan, nakanilap na sa dinde. Maikutan na rin sa yes, kung yan, siya yung mag-draw sa JDJ. Ako'y naturo. Ate, ako ka. Parestart na. Parestart na yung sawa. Like out. Then, nalalag out. Wait,
Pangaraan. Ay. Pangaraan, nandun pamilya ko. Ah! Paano wala na ako? Ano magagawa ko? Ay na. Go, tao. Bakit ba yung tao? Doon siya rin. Pag nirig niya, alam ko siya. Pero meron. May pangalan. Pagkalihay, Hindi ka lang nakalawas. yan ang nice yun. Ang babagdo ko. Bitarin, para pagtarin. Pero mo, naman akong gagawin. Kirimig kimig. Laban na ka ni Sage. Sage, laban na ka. Wait, na ako. Prepare ka na ba rin? Palakpalakan na ito sa ka. Nagano ko din. Pastila na Pulong-pulong ko. Ako galing ang mga sada. Sila may step. Kaya Kaya, how did he have discovered that? This business, the process. And I think the bad guys still found there. So, the news is the Bologna. Ganon. Hindi na, hindi sabihin mo yan. Tago. Subos. Teka na magluwas. Diyan ka sa Doy. Pumitong ka. So, ayun, gabos na akong tirin. Ano mo tayo mga ka? Ulo din na ako na yun. So, ay, saan naman? Ako naman, wala na ayun ba? Ilang pa kayo nakaka-count mo? Diretso ka na pababa. Hindi yung mga division. Yung hilinga. Kaya, baba na. Teka na, lumakas na buang kamalit pa ngayon. Buto, mga apo dyan kumuha doon yung mga supply. Buto ako yan yung alit sa ako. Panak ka. Matawa ka dyan, sa ako ka. Rin. Ganang pala pa sana dyan, hindi ko kakaan. Ganang pala Ulo naman pa. ako. Oh. Dali. Almost the Bukan mo ka. Ginagawa ko na sa
Bakit po yung opa? Ito nga pinagdala na ako. Sida na. Dapat din ako dyan. Sayang ako yung G. Hello, nagkakaupang. Makatulog mo sana. Teacher! Shit, tika. Shit, bro. Or pa nga yung iwan mo. Hello, hello. Good night, dyan. We're gonna play this game. I just told this game. So, good. You know. Bumalik ka lang ngayon sa kanya ng kabuda. Baka gusto mo sa baka. Hindi pa magpapalila. There you go. Yeah. Yan ang sa, ano, sa pangalan. Hindi na doon yung, ano ba? Hindi ako. Ano sa sabi yun? Ang magaling ba? Ano eh? Nagtaris na dyan. Dito. Wala din daw ako. Pero wala. Sulawaan at tao. Oo, doon daw ako. Umaal ko ito. Patrick. Oo, doon daw rin. Yan. Hospital ko dyan. Mali na, lagi man na, sex. Wala mo. Umaal ka mapagkaon. Sige, lagi na. Ay, nakalapan yung doon ito, ano? Okay. Nakalapan yung doon ito. Uy, nakalap mo. Ano naman? Pinakainuman. Kabutpat, pagsulang. Ito na ang kalap ng pagbago sa mga ito. Yes, naman. Nakuha ginala kita rin. Ano? Yo, eh. Yaw. Lodo eh, siya. Yan, sa loob ito. Sa kanil. Sa Mijay. Kaniligaw. Kano, kabuhang. You know, sa slider. Yun pa pala sa ano, sa pagko. Gusto, laso. Laso ng saving. Paano mo rin, balik kay boy mo? Ano na rin? Tapos yung pagkalito, yung tama, no? Ganda, naging gusto rin. Isa na yung kamas na ka. Ikaw mo ganda ka. Kaya nakasumit sa Oo. kalaban iyan. Kalaban daw. Tumakas sa baba. Pinagmunda ka na. Hindi nga ito nagkatawag. Pinagmunda. Kuya mo. Pagka, Merinda lang naman. Merinda lang masarap. Ano ba lang ulit? Romeo, merinda. Alam mo. Ito ba? Ito pala. Shoot. Ay, pamaan naman. Kita ko nga nagtatapasin ko.
Parang ay sino nga ay bangalan ba siya? Tago na kami. Next year. Okay. Nalilibungan, pag nalibungan sa kanilipan ng tao, nagikot-ikot siya. Okay. Lag, bumulag ka. Bumulag ka. Right! Hindi dito, let's ko nga yung po. Ano boy? O tingnan niya, natugtog. Pero ako sa kaya. Taga-tagay na. Bakit ko ba na? Kumatig ka na. Ano mabubuwag na? Ako ka. Ako ka. Ang ko kumain na nito ko yan. Piso, babuso. Pangulo pa sa mga tao. Uy, Ako mga piso. Wala nga, mauso. Sa rato, piso. ang bibigay ako sa gusto siya. Hindi pa, wala na sa beach. Ah! Ganda mo, ginagang ko na ako. Ginagang, sumangga na sa luto. Ginagang, pako. Hindi ka mag-train, habang hindi ka mawas na maray. Ganda. Sayang kayo. Sayang. Ganyan nga ba, ginagawa mo sa pinagawa. Paano na kami? Sabat ka, di ka mag-isda. Pati mo lang yung pinagawa. Ako. Set ka pag ginawa nga. Dapat na ako. Alam ko na sa'yo mo sa nilay. Ano mo talagang sarang kamot na palakpak? You know what, ikaw ayak.
Hindi ka nang gagamit ito. Yung parabas yan. Hindi ka magparabas yan. Pagkilya po. Hindi ako sig, nabalik ko sa sig. May buwan mo yung kami nga sa puno. Yun, siguro. Yun na. Yung siguro na ito na dalawa, na yung next trabaho. Ah, bumitikan mo. Kasi tama. Ano daw? Hindi nga daw na tayo din. Ikuha na baon. Ay, ikuha na. Ito sa ano, sa may ano, lunch ka. Ha? Sa may ano, sa may gasolinahan. Sa may pagyahan, sa may gilid, sa may gasolinahan. Sa mga bomba, sa may mga sa gilid kito. Nalagot ko sa mga ito po. Ikuan ba sa mga hindi na dyan. Sabi mo,
dapat nag-fit ha? Dapat nag-fit lang magkan. Kailangan ba yan?
Sino na nga yun? Hoy! Hoy! Sino na nga yun? Sino na nga ito ba? Kaya, gago. Magandang pag- Yamin. Wala.
Kawatin naman din ako.
Ano to?
Sige, ano daw ako po tubig? Tubig. Napasok ko ba? Narinig yan po. Narinig ka? Ano mo yung dyan kung nasa ito ka?
daw.
Isa to. Okay.
Kaya dito, kung ito kayo mga Ulo pa. Ulo, umagi pa tayo dyan, no? Yun na. Oh! Kuya, yo. Ulang, yo. Sama, wala. Wala mo pa. Yo. Hindi siya magiw. Hindi ba? Siniwala siniko. Siniwala siniko. Siniwala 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 siniwala. Patalangay, ayok ko ang ayok. Pag yaya, nasapang mo, lukso ka naman. Lukso. Nakakada. Bubo talaga. Ikaw ng aking. Ikaw ng aking pinak. Wala punday daw. Kaya pag yun. Yan tama na yan, tama na. Pundo. Pundo daw ka na ikuha ka. Ngayon nakapagdukso. Ay, hindi ka pala yan. Oo. Bubuk. Kaya kang bubuk. Abang dia patingkang aso, dia matangkas ang ano, kaya mo aso. Ito ko. Iya, dia matangkas. Ito. Siniko. Siniko. Betul.
Ano sabi mo, bibili? Ano ko ikaw mo ako kay Juan? Kinain sa babalo ng Ganun sindro. Ako lang, ito nga yung bibigay yung right. Ako pa kada ko lang. Ayaw nga. Tapos ko na lang kahit na ako. Para maano ka ma-offense your Suma! Yung nanay mo na, ano, siya nasa payo niya. Suma! Uy! Bakal pa, no? Ano ko na ito din? Hindi ko nakahatid ko ang sa taas. Muna ka talaga. Doon ko na, sige. Teka, mag-running dyan. Ulo ka dyan. Yan. Saka dyan na, ipag ako. Di ba nyo? Iya. Hindi ko cute. Pero ano naman ang tama. Ako dyan! Yan, ito. Atao ito kaya. Yan dyan. Yan nga ang gabi. Yan, dito. Ano niya mga mukha video mo ko? Dire daw. Na. Video mo na lukso sa payo ang. At yung kanya balik. Yan, payo. Sabihin payo. Mas makalas pinakaulo ko itong kalibo. Iya. Open na. Jawan. Yan. Open dawan. Ano to? Ano to? Video. Di pa nga pinasok ang bunak talaga nga. Bunak eh. Alam ko na ito. Alam ko pa ito. Minalap ko sila nga sa basta dito nga. So. Yan ako. Ako pagod na ako. Ewan na ka ba kay Skindy? Anong dinaw mo? Skindy. Di ko na siya dinawan no. Di ko na siya dinawan. Hindi na nga ito. Hindi ako na nga ito. Wala ka mo. Ay, nako na ako. Umayo. Uy, naman no. Damon. Ano ka naman? No, ako rin na yung tayo. Meron ba tayo ngayon, Jir? Mugulin na naman ba di ano ilan mo? Wala ka nga iba sige, count by God. Iba yan, ano ka nag-upay? Nag-upay? Sakto mo pa ng pagluto mo, kanikanto ka mo. Sige. So. Bakit ako? Uy, wala. Sino ang girlfriend? Uy.
Tuyo ka. Hindi naman yun. Tama, tumaas na ano, inod. Kaya, di, buksan mo mga video. Ako! Uy, Nora. Huwag ka sa mga video. Uy. Ay, uy, nakadoob. Miss ko yun daw, uy. Namay Tuyo. Nandiyan. Tuwan yan. Sabi na, doktor, may tungat na inagyan ko siya. Hindi na. Ayun. Ayun. Wala ko. Natulaw! Puta ko yung mga ayos lang. Awa na show. Kuya, ito na turn mo na. Buwang, ay, kung pa naman para sa version niya. Kung doon ko sa parin. Ah, Ito nga doon. o dyan, pulaan. Tapos, ito nga na ang ano, ang trauma. Okay. Okay. Hindi pa naman. Ako daw. Lock, lock, lock. Ah.
ayaw. Ay, hindi, ang toast. O, balik-balik sa naman yun. Oo. Udah. So, at saka, so, oh, yun na, tama na. Udah, udah. Udah may ka, tama, no? Yeah. Sabi pa, ba, ako talaga yung transos. Yeah. Yung ko kumain, di ba yun? Pinakain ka rin mo. Ikantayin natin si... Sige ko na. Sige ko na. Every time. Oo. Kaya gagawin. Ano? Ano? Ay, paano na yun? Ikaw. Kahit nagkato.
Ano ka din eh.
Pag nasawad,
Open sawa. Open ka to. Open ka po. What's the very original phone mo? Ayos ka na rin. Ay, paano mag-iba ng game box? Paano mag-game box? Malimit sa atin sa board. Sudo, sinabat mo. Dito. Daw. Bawa. Motorcycle. Bas. Hoy, makalabog ka mo. Di ba na makalabog? Paano mas na ako? Di ba na? Universidad. Nag-iiba? Susunod mo na sa nasasyon. Pero, dito, Lord. Bakit pala sabi? Sige lang, Ray. Lord, na magpalibot ang dalawa. God,
Hindi mo nga baka. Kaya, 2, 5, 2, 8, 2-5, 2, 8, 2-8, 2, 8. 8. Anong ano yan? Ha? Hindi ko alam kung ano naman. Wait, ano ako? Ay, ano ako dito? Dapat yun. Dapat yan, yung wato. Diyan ko na rin. Dapat. Cuman, sa Ano talaga game rin? General, luwag na naman. Margarita. Margarita. Wala talaga? Photos. Pwede tayo mag-remote doon? Hindi ka ba ito mo? Ako mo pa ulo yung siyempre. Hello. Ah, Ay, talaga. Wala ko. Sige, sa labit ako. yun. Siyempre. Ah, Thank you so much. Ito ka na naman. Thank you so much. Ito. look sa labit sa labit. Right? Wait na rin. Ito. Last. Ako, ano mo? Hindi. Oh, napakit. Ito ba daw mo lang
Oh, mana ko ano? Kulay puti po ba? Lalo. Ha? Hindi lang ako eh. Gusto naman ako. Ako na dokit. Yes. May Milo pa tayo bumoy. Meron pa tayo Milo. Meron pa tayo Milo. Bilhan mo daw bumoy. Kado. Milo na. Ito. Patras. Paskan. Tutulungan mo ako. Wala dalo. Okay. Mabay. Oh, hindi ko pa daw. Diba? Diba? Oh. Ano? Oh. Oh, narin! Ilagay mo ng ubig na bago. Lagyan mo ng atong pan. Hindi ko na may tubig ito. Ayun, ipat na ako dyan. Hindi mo yan ako. Wow, nagkawat. Wow, nagkawat. Wow, nagkawat. Dito. Kumain na Leo. Okay.
ka. May flag. Wala na. Yan. Yan. Ulit ka. Ano? Silbong gawang pa sa kahit may pa. Ito din doon. Nahilig ko magkakaroon ng Muga, duman nila ka. Ikaw. Ano yan, ano yun? May itong magaling siya. Pero ako siya. Alright. Tawar yan. Yun na pula ka na pula. Oh, Magit. Ano mo na sa pula? Bawal mo? Oh. Bawal magkawat? Tulad na kami? You are already another... Ano? Tulad na kami. Bawal mo magkawat? Balik kita ka, boss. Bawal mo magkawat? May faith ka. Yes, yes. Pangas ka ba ito? Isa sabi sa amin, Apa sih? Mga pala. Wala, inakas mo si Charger. Uy! Uy! Kaya muna naman! Dae! Okay ka rin? Uy, ano mag-auto-trade? 3 months na lang. Tapos auto-fight. Balat ang red. Ayun, pagkala ka na auto-trade. Ako. Balat auto-trade ka na lang. Ano hayop ka? Rinani! Ano pala daw? An. Oh. Yo. Ah. Auto-trigger na. Kung marinig mo naman. Tara sa ano ka sa kamutang. Yung ano, voices. Trip na ba lang? Auto-trigger na. Tama, ikaw auto-fight yun. Pinatupad ko. Kaya ako din. Huwag ka na sa akin. Huwag na talaga ako. Ayaw na mo ba yung kasama? Sunod. May pagkatuloy yung sa Uy, nagano ka pa. Uy, liwang. Ipaw yan o. Diyos! Malaman, si malaman niya sa ko. Lumakusot-kusot na, pero ikaw na, ikaw na, lawag kita. Kaya ka sa akin. Mapalag! Mapalag!
Gusto mo mara. Isyo, sinamsuot sa ano? Magkagana, magkaray. Mag-speed ka naman o. Mga kaibig na po ko ni Mike na po. Mga magkakawakan. Isyo! Ano lang kayo ko yan? Tulog ba yung CG? Ano na? Wala akong pakisan na nararamdaman. Ano? Ano mo magpapakya kaya? Ano daw pa-train? Umuloy. Sige lang ako. Ayaw ba kasi lang bed? Hindi mo may pet. Ang magpapakya ko ito. Kasi na, nasa lapit yan. Magpalit yan, managad na daw, Ben. Imbis daw na ano. Are, hindi na so makulit daw. Are, papa. Are, papa. Maglaban-laban ka rin. Kunwari, Virgin Ray. Ito na. Robert. Are, papa. Ano rin? Pero may out. Ano, bakit mo kasi no, you know, gusto. Parang ka. Tulog. Parang, may tripo. Parang. Sus! Lusot ko ka na, Madre. Yung punching bag. Ano pa sila? Yan na ako daw. Auto-train. Sino ako Pilipinay? Ha? Oo, di ka gusto mo ako. Iyot ka din. Ako lubok ka tayo yan. Ako? Ako ka na din? Sino ka ba lang? Kuya na bagay sa ilo, kita na po rin ay ito. Ang kulong nga ito. Wala mo pa naman ito. Yo, kaputa na lahat ba dito na muna dito. Di ba kung may dali ba ay cellphone may discount naman na ito. Ito ang nag-discount ako, discount ko lagi po. Pagdakol kang gusto rin, eh pangalang ko lang mo. Ano yun pa? Yung ko. O pa man lang ito, diyan ka mo sa isang kaya diyan ka mo lang magpakusun.
mababa. Dahil naman yun. Uy. Teka, nagbuka ka lang, Red. Ah, gumaganda rin yung 5-6. Oh. Oh. Lumang din sila, kaya mo kayo. Sabi nga nga, is the best coffee. Ay, ko, mag-explain. Ano, explain na mo. That is the phone. Oh, Uy, sige lang yun. libre ka ba ba rin? Meron bumig. Zombie. Ay, bumigay na ba yun? So, wait ka ba? Later ako magkakaroon ng kayo. Hindi, dyan na yun. Paputok na agad sa yan. Bakit? Kasi dito, lagi ko pinag-dito. Bilang ikaw na pinag. Naman, why no? Kuya, tubig. Legendary. Once spider. Eh, baka ng bitray. Bitray pala ng bitray. Wait pa rin! Hindi ka na mag-regard? You can leave. Kasi ako gusto eh. Ano naman kasi kuya doon naman nakawag. Ito ang saka. Ang bakal kuya na. Hindi yun. Yan, ako. Pero wala ka sa buwa. Tanga niyo pinakakay. Mapupis mo sa malito. Ang bibi ano kasi nakulak ka sa legendary mo. Pakalingan mo red, magano ka tapin. Tapit ka. Ang pangalan kaya ang kulit, ano, yun na rin, daw gulay to rin. Yun na lang over. Wala. Yan rin kayo, nananong Opa. Kaya na nahirap nito. Abuksin na mabula. Oh, puta mo na. Pakusog kasi ko rin. Tapos mo ka lang.
kaya na doon. Nag-iingat ako. Ito bulan siya. Yun kaya natawag ano. Kanang pinag-video. Alam mo din, ang mahiro. Ito naman. Ito naman. Ito naman. Nakakawat ba na rin? Yung ano? Ayan na. Nakakawat ko kasi ano. Kita saan ka lang. Ako na lang gusto na yun. DJ. Ito ba na ito? Yup! Hello, bumabas pa. Huwag ka na. Hindi ka pa lang. Alis na po mga bayan. Baka na rin. Ano rin, malita? Ako, bars. Bars. Sabihin ko, bro. Ako. Open. From the brain of the map. This is for the real Oh, you're my baby. Good for you, boy. Mapalag ka pa ako. Paano mag-post mo ginagawa? Baka magulong-gulong sa turismo. Gulong-gulong. Ako to. Ay, punta ka na visuals. Paano mag-work ka na tapos kita yung mapagano? Ilang sa lahat ng ilang play? Zero. Oo. Makalat ka sa mga ito. Duwa-duwa ko sa video. Ayoko yung nasa yan. Oh. Bakit niya rin? Ay, reverse na. Hey, ano ba? Hindi ka daw ang Ito na ako buka. Ito
Ano to? Relax! Makalat pa nga yun. Galing ka nagpapainroll. Alam, ito, nakabigyan din. Saan na? Kaya di sa buwan, sa kabila. Buwan na dyan, Dre. Ay, ba si mama sa ko? Parang, Buwan na labing sa'yo, buwan. Dito yung man. hindi ba si mama yung ay? Si Allen, yung man. So, ang talit mo po ba? Tawag ko may kamutin. Ha? Pero, ano, yung buksa. Wala po, ano? Bakit ganun? May pwede mo? Parang nga pala. Hindi na ako makakasya. So, yes, yeah. Ano po? What is a bo? Bo, ano man ito? Bo, ano man ito? Iyo! Iyo. Tunay dito. May tunay yung bread. Bo, bo, Krisyo! bo, Krisyo. Pando ko na. Ba! Bo, Puta kaya! Iyo nga ni! Awat ako di kayo. Yung puto doon? Tingnan mo? lang ka na niyo. Hoy, kailan lang Ikaw, wala gusto wala no. tulog ka na mo? Wala gusto. Iba na tulad sa iyo. Yeah. Wala mo pa sa Pure ka lang sa may mga natin. Hey! Dadog na, magpaludog na, magpanji ko. Gusto yun. Tingka na rin. Bukas dyan. Gusto kaya. Pero, bukas na naman ako.
Dito mo naman ibang kamot. Agal mo na ito. Kasi wala ka magbubuhay. Lady Daddy, ano lang talaga Pilipinas? Taiwan. Look, mo ready mo pagkatuon. Sumo ka lang ngayon. Kinatatawanan na event. Yung mas ako dito. May 2 minutes. Julio. Julio nga ito. Exist mo gaan, exist. So, nagkakunta ako ang tama. Julio kayo. Dito na ako sa mga exist. Di ba, ano? Oo. 358. Oh. Ano ba yun? Yun ang ibig yung gano'n. Ibig yun. Tawag pinili ko. Bakla mo. Basta mo. Alam mo ko eh. Ako na, mag-remark ka sa nalay pa ba no? Yun, nagat na. Huwag ka na po, hindi ka naman sa spot. Siyempre, bago kayo pakaroon ko. Wow! Sige, pinito na kayo eh. Hindi ko dalo sa iyo po ito. Ibig na mo. Ah, Ben? Yan, luka po na. Hello? Yan, luka po na. Ah, debit balls? Ah, yan. Oo, mandiyan. Ikaw, boy. Teka lang, malmalak. Dito, dito. Ada tahu juga masih ada tiga motor.
Palayin mo ko, palayin mo. Hindi, maganda. Ano? Ano yan, pastain? Bilis sila ba ko? Sige lang. Kuha. Tapos wala na ba ito? Dapat 5. Kaya dito. Pasunod-sunod ang pwede ko sa saralo. Ito, magaling ka na dyan. Dahil pawano, dapat tagang isa lang. Yung kamukha ko, wala yun, sumunod sa doktor. Hindi, nagdat ka mo siya. Wala mo na ako. Ayun. Gusto na, kahit sa black, hindi ko pwede daw. Ikaw, gawin itong panghanap ko, routine. Ulit. Yung, nasa create pa lang. Ito na to. Yo, Yeah, 11, 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Hindi na, makalimutan ka lang. Ito, makalaman ko. Baka naman, Marvel. Tapos na ako sa pansito. Teka, ano mo ko ito, Pierre? Mag-stream ko na, boss. Teka na mauro eh. Ori, mag-train. Ayun yung fight. Oh, yung war. Nag-auto-fit naman. Hindi ito click nila naman. Sig! Sig! Tama. Ay,
Bakit kita dyan? Hindi ka alam ang siyempre. Ano? Ano? Ikikipon mo kayo. Pero kanina ito. Nakaw, very good. Wala kang tatluwa. Tatlo. Oo naman. Kaya mo pa sa resulta ka to siya. Ano po? Hindi, Jake. Victory. Baka dyan mo po na. Wala na dito, Juan. Ikaw, ano daw? Tulo. Mapira ka mundo, mapira ka rin. Sila? Ika rin. Hindi na mo kayo mag-bigwar. Kita kayo. Kita kayo. Alright? Kita mo po. Ay, taka, bukta ka mo. Hindi nga, uluwa. Oy. Oo, takawan na. Brave na, kasi ko yung naglaw ko ito. Sinisip ko ito, wala. Woo! Right, aksi pala nito. Ito yung kaya nag-siray sa Pinas, no? Sino? Sino? Ito na pala sa Pinas. Hindi, Baka. Ito na naman yun, no?
Ay, ito mo. Kasi gano'n kawa. Pagsulong mo sila gano'n. Pero kayo sa ito, pero ba, hindi ka na, baka lang, ma-play ka? Alam pa ka lang. Hey! Alam mo. Bukan! Subulo. Wow! Laki-lak daw ako maganda mo. Ano na sige, nakakawat. Yung malayo piniyugan yung malayo po. Hindi nga daw. Hindi nga daw. Hindi ka na. Hindi ka na. Hindi ka na. Kita ka na rin daw practice kita. Service background. Ilagyan mo ito. Ilagyan mo yan. Yan.
ka. Saan kita private? Practice kita. Na. Private ko niyo. Roosevelt. Babalan! Yan. Baba, yellow. Magpalit ka ng hero kung gusto mo. Magpalit ka. Baka, yan. Magpalit ka ng gusto mo. Papa, mag-ship ka sa lang. Ayun ka. Tagal ko na ako. Ayun, pag-pagalan yung isipira ka rin. Isipira ka. Madali na dito. Ang to, pag-arayo, iyan na yun. Sige, aray ko po. Sige, nga, pura. Bawag na lang ba? Wow. Ito. Oh, Amayo! Nakay, nakalikay. May nag-stunod. Ganyan kayo naman eh. Uy guys, kalaro ka. Uy, ayo! Ayun ka? Rico po ka, Noy. Ah, Bag! Hinap po! Hinap po! Yan na. Sabaywan. Ang namin po na ikaw-clear. What ka? Wala. Robin Padre. Oh! Ah! Tuloy ka. Uy, spirit. Uy, lapag mo nga pa to.
ang puduang business. Sabi na, oh, di talaga na. Nako, sila. Sila na talaga sa stock. Ano? Gamitan mo stock. Ang magagamit ako. Bumiksan. Ano pa lang kan? Wala niyo kan? Ay, gula ko kan ganap ka lang. Yung tatakpa ko lang. Tanga, pagpanas, buwan. Pagdagar. Tapos ah. Magbilang ka tulog suntok ba? Tapos sabay lugsong ka, tapos play. Space. Oo, Tapos, play. Pero, tanga, magbilang ka. Laro, dua, tanga. Gulit ka rin. Lord, na rin. Lord ka. One. Hindi na sagot na ko. Bisa na sagot na ko. Nalang ka ito. Three. Pagto ka. Two. Hindi ka naman pick. Sabay three. Ayan, mag-number one ka. Mag-giga. Tapos sabay ka po, natuko mo sa iya. Four. Nakakit ka na mag-ano. Sabay one. Tulog. Yung mga lukas. Palalakpan sa kasulat doon. Yung mga mas malalakpan sa kasulat doon. All kagiray! Tapos sabay ano alam ko mo, mag-number ko na. So, yung pagkoro ba yun? Alam mo sa kaso? Sabay one. Ayan na ito. Pada. Alam mo, sa taas. Bukal ko. Ito wala ito, maganak ko dyan. Ano na ito, maganak? Gosh! Ano ba ito? Mama pa, madalas ka. Mag-iwan. Two. Open sa po. One. Mag-chip ka sana, ba pag-chip ko mag-chip? Maling dito. Click! Inaya na tayo. Pag nagawag mo ka na belde, mag-atras ka. Tapos sa local click. Makikinig ka ako. Sa kuya, hindi ko sila nagpangalan. Ginalawang pangalan.
Ang ba na kailangan yun? Okay, mo ano na? Tulog ka rin sabi. No. Ilang ka na? 1, atras, 3, 2, Brooklyn. Ilang lang nga yun. Shit! Lalaki ka? Wala. Hindi, magagana na rin. Ay, marami yung mag-burger na ito. Isa ka kung magaling siya. Sunod po kang hindi ka mag-ano, hindi mo magpapayag. Hindi mo magpapano. Pag-start mo. Ilan ka lang? 1. So, maraming ka. Takot siya, guys. Nakaduwa natin na kagad na ano. Hindi pala mo wala kita ganito sa loob. Yaw, wala na. Ito ko ba ba? 1. Go! Go! Hindi na sa puso ka. Sa mga grupo na ako. Kami kamu mag-game. Kamanan kamu dua. Ay, Domini! Ay, purpo na! Kulit ka sa... Ha? Oo, kaya na pulis kinikan ko. Gitara! Minak mo ito kayo! Ano na yan ay? Ano na yan yung po? Wow! Nabawi ko na siya. Nagburay ko yan. Puta ka! Inak mo! Hindi na sa mahiro. Dinurog! Dinurog si Pablo! Sugulit kaya nga. Natalo pa rin ako. One.
Ma'am, ma'am. Ay! Yo! Four. Pag nananap, ano ba, dapat nilang beto mo, may kung mo lang ang beto yun, kulungan, tapos sabay ko, ito. Sabi na ko So, Ano naman ako ba na? Oo. Sabi ka na, sugar. Pag walang sugar, whiskey. it's here, Datot na. Yun nga yung tawa. Destak mo na isa mo, pila mo makakalit ko pa. Wala na ako rin. Sa experience, hindi ka maganda na kalam. Out naman, doon. Ako rin. Pwede na tao, pasubukan yung lumat. Pwede ba alam?
need mo to understand. Basta, mas ito. Mura na. Buong na, nasuhat ng ganito nga ipag-sipita. Yun, sa nandiyan mo doon. Mas mahal ng ganito nga ipag-sipita. Niyo. Kapag ka rin. Ang pinahal mo dyan. Yun, ito, tulong. Ano? Ano sana? Baka lang kung mandalay mo, pasipita. Ano nga yan, I'm out silent with ano. Yun, nandiyan. Ito, wala na nga yung library. Bakit na-adjust pa nga ng live pang pag-ibig? Ayun talaga. Good. Huh? Video, may tinapay yun. Hey!
Open to.
Ibibigay ko.
Mabubuhay siya kapal ako.
Utang mo ito. Ano gagawin mo? Baka na ay may panginaw po ito na grabe. Ito magayak mo ba? Nabalik mo sa diwa. Anong oras ang sarado? Pero ang bayad. Di? Ito mo ka random dito. Ha?
ang sarap mo may ulam. Medyo ba yan? Next slide is oh, next slide on hindi mo magpapatid sa akin mag-iikit. Sige sa mga Akay! Nice try. Okay, yeah. Alright, just go to
Ora una tutto contattato con Sveglia.